Hello guys, welcome to my vlog. I'm Julzkie, my channel. Please subscribe guys. Good evening, good morning kung saan man kayo. Good afternoon. Ngayon guys, gawa tayo ng fresh vegetable salad. Ito guys, pakita ko sa inyo ha. Ang ingredients na ay lemon, white onion, tomato, cucumber, at lettuce. Lagayatin lang natin ito ng pino, ng maliliit. Kaya ito lang kasimple. May healthy and fresh vegetable salad na kayo. Ganito lang siya guys. Napaka-importante ito sa ating katawan. Kung ikaw ay vegetarian, kung ikaw ay nagda-diet, ganito lang. Kainin mo kahit wala ng kanin. Napaka-healthy. Tapos na natin gaya-gayatin ito. Bigyan natin ng konting asin. Tapos yung lemon, bibigay natin. Yung juice, bibigay natin. Lemon juice. Ito. Yung iba ayaw nito. Yung iba na gusto nito. Kaya tinalagyan ko ito. Pero okay, masarap naman siya. Kasi di ba mga marami, mga hindi talaga yung isa, madaming sibuyas. Simple vegetable lang, pero napaka-healthy. Madaming benefits ang bibigay sa iyong katawan. Guys, ito may salad na tayo, fresh vegetable salad. Ganon, thank you. Sana ay nagustuhan nyo ang aking share. Babush.